Away tayo. Ayaw mo, bakit kumuhan? Gumapo. Ayan, kung mayroong paragan, mayroong ibang mga seafoods na nandito sa oras. Mayroong tayong BB crackers. Ngayon, nandito na naman. Mayroon ng mga ready dito si Mano na bago na naman sa oras. Nandito yung fattening ng Yung Brab. Brab. Brab na dahil liter B daw. Ako, makikita nyo dito. Tingnan natin. At tingnan natin yung bilis. ayan, binis. Oh, ang laki ng binis. Oh. Yan. Ayan. Okay na yan. Pwede na. Ayan. Nag-feeding ngayon si Mano dito sa mga binis. Oh, binis. Brab pala. Ayan. Ang lalaki, oh. Ang laki. Fattening yan. At ang dami yan. Kaya na. Sipin mo si Yorme, oh. Hindi dapat kumawag sa binis. Talaga naman. Tawa si Munmun, ah. Yung parang putik nilagay. Ano man? Lagyan ng hangin? Ini. Okay. Okay. Away tayo. Ayaw mo, bakit kumuhan? Gumapo. Ito. Ayan o, laki. Oh? Anong tawag yan?